Upsi. Eto na nga't manganganak na tong isang kambing natin na umuwi nga dito sa kanilang kulungan. Syempre dahil nandito kayo sa videong ito, nakita nyo na yung part 1 ng pag-uwi nga niya dito sa kanilang kulungan. Bale, pinangalanan niya namin pala siyang si Palang kasi nga etong kambing na to ay mahilig siyang sa planggana matulog nung bata pa siya. At ngayon nga excited tayo para nga maging mommy na talaga siya. So far, so good pa nga siguro yung nararamdaman niya dyan kasi nga hindi ko rin marinig yung kanyang pag-ire. Luwas na, bebe. At ayun na nga, at hindi nagtagal ay talagang umeere siya at chinecheck ko din talaga kung ulo nga yung unang lumabas. First time nga kasi ng mami na to, kaya napakahirap kapag ganito, kailangan talaga nating monitor or tingnan nga yung sitwasyon ng mga anak nila. 'Di ba? Patayo-tayo pa talaga siya dyan, Day. Talagang nahirapan din tayo kasi nga hindi rin siya ma-permis sa isang lugar lang. Huwag na mag-alis. Ayun, sige. Upsi. Ay, Diyos ko, laki na ano mo. Ang anak niyo mo. Halika. And finally, nakalabas na nga yung kanyang anak at matik na ang pangalan ng bisirong ito ay si Bunso. Siyempre, explain natin kung bakit Bunso at eto na nga yun. Bale siya nga yung kahuli-hulihang bisiro na expected namin na ngayong buwan na darating. Kaya ayan, out of 8 pieces natin ng mga bagong bisiro, siya nga yung ating tinawag na Bunso. Siyempre, kung meron magtatanong dyan sa mga ibang pangalan ng ating iba pang mga alaga dito ng mga bagong bisiro, i-comment nyo lang yan down below or kahit saan dyan na parte na makakapag-comment kayo. Kasi i-reveal natin lahat ng pangalan nila. At ayun na nga yung panganganak niya. Actually, kanina hindi pa siya masyadong lumalapit sa anak niya. Siguro, hindi niya pa familiar. Or nagtataka rin siya kung bakit anong nilalang ba tong lumabas sa kanyang puwerta. Kaya naman, ako pa talaga yung naglapit sa kanya sa anak niya para malinisan niya yan. At nang makilala niya rin na anak niya talaga yan. Nako, saan ba yan galing? Kundi sa kanya lang din naman. Di rin nagtagal, actually, pinalabas ko na nga rin sila para itong kanyang anak ay makatayo na rin ng maayos. Yung kulungan niya kasi ay may mga butas-butas at hindi pa familiar itong ating bagong bisiro kaya kailangan nasa lupa talaga. Kasi kung makikita nyo naman tulad niyan ng mga ibang bisiro natin na nandito na yung nanay nila ay iniwan sila kasi nga kailangan kumain ay maliliksi na dahil nasa baba lang sila at nakakatukod talaga yung kanilang mga paa. 'Di ba? So ayan, salamat again Lord kasi nga meron na naman tayong bagong alaga dito sa yard na binigay sa atin. Syempre, bagong panimula na naman at bagong responsibilidad. So ayun lang muna, maraming salamat sa panonood. Ingat!